So, welcome back mo naman yung leg ko tsaka pang ako. Kasi matagal na panahon siyang nawala eh. Hi, welcome back! Yan. Welcome back! Tagal din, ilang years din ha? Isang dekada since huling nagkita kami ng leg ko. Kasi dati, di ba, tingnan niyo yung picture na to. Grabe. Hindi ko alam kung wala akong leeg o ang dami kong leeg eh. Pagbigyan niyo na po kami, sorry po. Hey there, poor traveler! I'm Vince. And I'm Yosh, and today we're gonna share with you the tricks that we have tried para mag-lose ng weight and specifically para maiwasan ang overeating. Just a quick recap, when the quarantine started, I was 207 pounds and now I've lost a total of 60 pounds or 27 kilos. Ako 230 pounds and now I'm 183 pounds. That's 21.3 kilos. In our previous video, we shared kung ano yung mga ginawa namin. And like we said, 90% of the success ng weight loss namin can be attributed to just one thing, which is portion control. Or yung paglimit ng size ng mga pagkain na kinakain namin. In fact, sa akin, yung first 20 pounds na na-shed off ko, wala akong ibang ginagawa kundi portion control lang. So alam ko na effective talaga siya. Eventually, nung napansin ko na bumababa yung timbang ko, dun lang ako nag-start na, mag-exercise na din ako, ganun. Na-inspire ako nung portion control lang. And admittedly, yun din yung pinaka-mahirap na part. Kasi kung sanay ka na maraming kang kumain, ang hirap baguhin ng habit na yun. Diba? Like, kagaya ng sabi ko sa past video, ako yung normal na meal ko sa fast food, 2-piece chicken with rice and a la carte na spaghetti and sometimes merong burger steak with rice. Tapos parang may drinks. Diba? Tapos may dessert pa minsan. Ganun ako kalakas kumain talaga dati. We're not gonna encourage you na bumili kayo ng special coffee, uminom kayo ng special tea, or mag-take kayo ng special pill, ganyan. Wala kaming ginawang ganon. Lahat ng weight loss namin, it's all about diet. Pero, yung pinakamahirap na part nga is portion control. So, in this video, isi-share namin paano ba natin napipigilan ang sarili natin na kumain ng madami. Before we begin, please don't forget to subscribe to our YouTube channel by clicking the subscribe button and hitting the bell icon for instant notification para sa aming mga future uploads. Number 1. Don't use big plates and glasses. Kasi may study na kapag malaki yung plate mo, may tendency ka na mas marami rin yung kunin na food. Mag-start tayo sa glasses. Malaki yung effect niya kapag mataas yung calories nung iniinom mo eh. Dati, meron akong personal na mug na ginagamit na doon ako umiinom ng whether iced tea, soft drink, or anything. Ito yung glass ko dati. So, ang laki niya. Malaki siya. Pero, ngayon, pinalitan ko siya ng ganito na lang. Mas maliit. Kasi tayo, kapag malaki yung glass, meron talaga tayong tendency na pupunuin natin siya. Ilang beses na nangyari sa akin na pupunuin ko siya. Tapos, pipilitin ko na lang yung sarili ko na ubusin siya. Kasi nalagay ko na hindi ko na siya mababalik. Lalo na kunyari soft drink, mawawala na yung spirit niya. Kita niyo yung difference? Ito, tsaa to So, tsaa naman mababa yung calories niyan. Calories niyan. Pero tingnan niyo yung difference. Ito, puno tong mug na to. Pero kapag sinalin ko siya, diba? Halos kalahati lang siya. So, ngayon, kapag umiinom ako ng drink, kunyari flavored drink siya, half na lang nung dati na naiinom ko. So imagine, ito tsaa to, so hindi siya nagmamatter. Pero kunyari soft drink to, di ba? Na hindi Coke Zero or Pepsi Max. Yung may calories talaga. Kung dati, sa isang upuan, makakaubos ako ng ganito kalaki. Ngayon, half na lang. Kasi ito lang yung lalagyan ko eh. Part of it is kasi tamad din ako mag-refill. Sa plates naman, guys, ito yung plato namin dati. Nung hindi pa kami nagpo-portion control, puno to ng pagkain. As in, 1/2 niyan, kanin. Yung 1/4 nito, isang ulam. Yung 1/4 naman na isa, second ulam. So, puno yan, guys. Sabi nga sa studies, di ba, pag mas malaki yung lalagyanan mo, mas may tendency na pupunuin mo talaga siya, lalo na sa food. Pero, nung nag-start kami ng portion control, nung nag-diet na kami, pinalitan namin to. Imagine nyo, ayan o, alaki.
Ito yung pinalit namin. May psychological effect yun eh. Na parang, syempre, pag mas puno yung food mo, ang iniisip ng mind mo is, ang daming food. Ang daming food. Mabubusog ako nito. Pero in reality naman, hindi. Sakto lang yung pagkain. Aside from that, hindi na namin pinupuno to guys ngayon. So, mas konti talaga yung kinakain namin today. Tsaka dati, naka-mound yung kanin namin eh. Ngayon, kakalat namin siya para mukha siyang madami. Basically, ang ginagawa natin is niloloko natin yung utak natin into thinking na marami yung pagkain. Pero actually, konti lang siya. Yun. And kung katulad nyo ako na mahilig sa sausawan, isa pa rin yan. Kasi lagi akong may condiment. Whether suka or mas mataas na calories like mayonnaise or ketchup. Dati ganito yung lalagyan namin. So, kung mapapansin nyo, ano siya, di ba? Malalim. Ngayon, ganito na lang siya. Yun. So, more than 3 times to yung kaya niya. Kasi ako yung type ng tao na hanggat hindi ubos yung sausawan, hindi ako tumitigil ng pagkain. Ganyan Seryoso. siya. As in, kunyari suka to, maghahanap ako ng isasawsaw pa dyan hanggat hindi siya ubos. Or kung ketchup to, kunyari kumakain ako ng french fries tapos ketchup, kung hindi pa ubos yung ketchup, kakain ng fries. Pero pag naubos yung ketchup, titigil na ako. So kung konti lang yung ketchup ko, hindi na ako kumakain ng fries masyado. Yun yung sa akin. Hindi lahat ng tao katulad ko na mahilig sa sausawan na. Pero sa akin nag-work yun. I'm sure merong katulad sa akin na masausaw na tao. Sausawero. Sausawero yung tawag pala sa akin. So, ayun. Isa yun sa mga unang tricks na na-employ namin ni Vince early on sa weight loss namin. Na pinalitan namin yung mga plato and baso and sausawan namin. Tapos, ang laki nung naging effect niya. Number 2, do eat slowly. So, paano ba natin nakokontrol yung pace ng pagkain? Yung katawan kasi natin, guys, matagal siya mag-digest. It takes time. So, minsan may tendency tayo na kumain one time, big time. Yung ang bilis, tapos akala natin gutom pa rin tayo. Pero kasi processing pa lang siya eh. Hindi pa siya tapos mag-digest. So, hindi pa rin natin feel na busog tayo. Pero, ang dami na nating nalagay. Sinasuggest namin is to eat slowly para mas ma-feel mo na nabubusog ka. So, paano ba natin yun ginagawa? So, dati, lahat ng meals namin, lagi kaming kutsara tinidor. Pero, para mapabagal yung pagkain namin, madalas, gumagamit kami ng chopsticks! Lalo pag sahag, lalo pag sangag, naku, maliit na yung butil, tapos siyempre hindi na dikit-dikit yung kanin. So parang, So, binibigyan mo ng time yung katawan mo na ma-realize na, uy, nabubusog ka na. Kasi ako, pag kumakain ako dati, as in, alam mo yon, as in, ano talaga, pupunuin ko tong kutsara. Ngayon, kung hindi man ako magcha-chopsticks, ang ginagawa ko, kahit rice, dito ko siya ginagamit sa fork. Ginagamit ko na lang talaga yung spoon kapag ka may soup, ganyan. Pero, baliktad yung ginagawa ko. Yung fork, dun ko siya nilalagay, yung ulam at saka yung kanin. Para konti lang siya. Yan. Para napapatagal mo rin yung pagkain mo. Kasi minsan, di ba minsan, kapag ka gutom na gutom, as in, ang bilis kumain. Tapos, after nun, yung feeling mo, sobrang bigat kasi busog ka naman. ako, pag fork lang yung gamit, mas konti yung nalalagay mo ng food. Mas maraming subo. So parang ang nasiset ng mind ko is, dami mong nakain. Busog ka na, okay ka na. Hindi ko alam sa iba, pero parang may ganun akong feeling pag fork lang yung ginagamit ko. Or chopsticks. Tsaka mas nananamnam mo yung food. Mas nalalasahan mo siya. Number 3, don't use a serving bowl. So, dati kasi pag kumakain kami, family style, di ba? Yung buong ulam, lahat ng niluto mo nandyan sa gitna, tapos kukuha ka every time. Hindi mo nare-realize na ang dami mo nang nakukuhang food. Kasi nakikita mo pa siya eh. Tayo marami, takaw tingin tayo eh. Hanggang may nakikita yung mata mo na pagkain, titikman mo, babalik at babalik ka. Sasandok ka ng food. Ngayon, yung portion na para lang sa amin, ilalagay na namin siya sa plate. Yun na yung food namin. For example, itong buong kanin na to, sa rice cooker,
Hindi namin ito ilalagay sa gitna ng table o kaya kasama ng ulam, hindi na. Kung ano yung sinandok namin na kanin dito sa isang plato, yun na yun. Same din sa ulam, yun na yun. So pag naubos mo na yun, wala nang part 2. Hindi siya trilogy, guys. Or hindi siya series. 1 episode lang siya. Kung ano lang talaga yung kakainin namin, yun lang yung ilalabas namin. So, kung halimbawa, naubusan namin siya, tapos feel pa rin namin, nagutom pa kami, tatama rin na kasi kaming mag-init ulit. Number 4, do drink lots of water. Ako, kahit naman nung hindi pa ako nagda-diet, mahilig talaga din ako sa tubig. Same. Lagi tayong nauubusan ng tubig, di ba? Ng rasyon. Oo. Yun, ako, ugali ko na like half an hour before kumain, iinom ako ng isang basong tubig para mabilis ako mabusog. Kasi minsan, kaya ka napapadami ng kain kasi hindi ka kasi umiinom ng tubig. So, kami, yan, mahilig talaga kaming uminom ng tubig. Nakakabawas yon sa mga craving namin. Minsan, kunyari, nag-iisip ako na, gusto ko ng pizza. Ganyan. Tapos iinom kami ng tubig. Tapos wala na yung craving. Ako din, lalo pagkagising, isang basong tubig na maligamgam. Kung nagising ako ng gutom, inom lang ako ng maligamgam na tubig, okay na. Nakakabawas talaga siya. And then pag kumain ka, parang ready yung tiyan mo para maiwasan din yung bloated na feeling na or nabigla. Kaya sabi nga ni Mimio, drink your water, bitch. Number 5, don't consume too much flavored drinks. Tayo kasi hindi natin nare-realize na yung mga flavored drinks natin, kahit nasabihin mo na hindi siya ganun kataas yung calories, kung ang dami nating naiinom na ganun sa isang araw, they add up. True. Yun, kami, inalis lang namin yung mga flavored drinks namin. Kung nagfi-flavored drinks man kami, usually Coke Zero or Pepsi Max, most of the time, tubig lang talaga or tsaa. Kahit ano pa yan guys, juice, soft drinks, Iced tea. Or milk tea. Yung milk tea, grabe yung calories ng milk Grabe, tea. oo. If talaga may cravings, hindi na matiis, okay lang na once in a while. Hindi rin naman natin sinasabi na completely i-deprive natin yung sarili natin ng mga flavored drinks kasi masarap din naman talaga. Pero, bawasan lang natin. Diba? Kung dati, kunyari milk tea, like extra large talaga. With extra toppings. may extra pearl, extra cocoa jelly. True. 'Di ba? Tapos kung sa Starbucks, venti, tapos frap pa 'yon. So may whipped cream pa, 'di ba? Sige, mag-indulge kayo once in a while, pero as much as possible, i-lessen siya. Kasi we know naman na hindi siya ganun ka-healthy kasi super high nung sugar content. And may isa pang category of flavored drinks na tinanggal talaga natin nung quarantine. Alcohol. As in, ang tagal na naming hindi nagbi-beer, di ba? Ang taas din kasi ng calories ng mga alcoholic drinks eh. Lalo cocktails, True. beer, ganyan. So wala naman kasing mga party-party ngayon, di ba? Wala namang okasyon, so Tsaka minsan mag-Zoom call kami magkakaibigan tapos mag-iinuman kami. Pero actually hindi alcoholic sila. Alcoholic yung drinks nila. Yung sa amin tubig lang. Tapos sinasabi namin, hindi, sake yan, sake. Sake. O kaya kung ano man. Or, may yan, hinaluan na namin ng lemon kaya hindi nyo kita sa itsura namin na napapaitan. Pero in reality, tubig siya. Tubig lang yan. Kaya to our friends, sorry. Number 6. Don't put snacks on display. Kakainin nyo siya, nakikita nyo siya eh. So kung meron kayong snacks ngayon sa bahay nyo and gusto nyo mag-lose ng weight, itago nyo siya, ilagay nyo siya sa hindi nyo masyadong nakikita. Ilagay nyo siya sa loob ng cabinet, sa taas ng kusina nyo or something. Huwag nyo siyang i-display. Kasi kung nakikita nyo siya, aabutin nyo siya. Yun yung natutunan ko talaga. So, kasi dati, mahilig ako mag-snacks. Yun ay kasi maraming snacks sa bahay. And kahit nung kunyari sa bahay namin sa Batangas, kapitbahay namin, sari-sari store. So, ang dali lang. Konting lakad lang, isang kembot lang. Pagbalik ko, meron akong soft drinks at saka junk food. Pero, ngayon nag-quarantine, nakakatamad lumabas, di ba? Effort siya eh. So, walang snacks sa bahay. Kung mag-grocery kayo, iwasan nyo na yung buong aisle ng mga junk food. Punta na kayo sa fruit section, tapos bili kayo ng ano ba yung favorite nyo na
fruits. Yun na lang yung bilhin ninyo para pag nasa bahay na kayo, wala kayong choice kasi yun yung binili nyo, yun yung kakainin nyo. Tapos, piliin nyo yung mga hindi ganun ka-bilis ma-spoil. Like apples, oranges, dalandan, matagal sila masira eh. Kung sa isang araw magsasnack kayo, di mag-apple kayo, ganyan, magtatagal siya. Kasi, yun. Kasi yung mga favorite ko mabilis masira. Like, kunyari, lansones, saging, yun. So, yung ganun, bumili lang kayo nung tamang dami. Kasi, minsan, pipilitin nyo yung sarili nyo na kainin siya eh. Just because, ay masisira na to bukas o kakain ako ng 6 na saging ngayon. So, hindi ganun. Bilhin nyo lang yung sa tingin nyo na kaya nyong ubusin and kaya nyong i-consume. And related dyan, yung susunod na item natin. Number 7, do respect mealtime. Lalo na sa katulad natin na hindi natin kasama yung family, ang dali sa atin ma-distract na kung ano-anong ginagawa natin habang kumakain. Pero if there's one thing na natutunan ko dito sa weight loss journey natin is kapag ka mindful ka, mas na-appreciate mo yung food, mas madali na maiwasang mag-overeat. Kasi alam mo, nababantayan mo kung gaano lang kadami yung pumapasok. Kasi minsan, di ba, kapag halimbawa, nanonood ka ng something, hindi mo namamalayan ang dami mo nang nakakain. Related siya dun sa snacks kasi ako, na-realize ko din. Kasi ako dati, lagi akong kumakain. Basta makaramdam lang ako ng konting gutom, kakain ako. Diretso ako sa ref or diretso ako sa labas, sa sari-sari store, sa convenience store, para lang ma-scratch yung itch na yon na, oh, gutom ako, so may craving ako, bibili ako. Pero, na-realize ko, ngayon na hindi ako masyado nagmimerienda, hindi ako nagsasnack, sobrang nilulook forward ko yung mealtime. Sobrang event sa akin ang lunch and dinner. Sobrang excited ako parate. Excited ako na as in like, ano kayang magandang ulam bukas ng lunch or ano kayang magandang ulam mamayang dinner. Dati wala naman akong pake kahit na kunyari nanonood ako ng something or nagwo-work ako tapos habang kumakain, nagwo-work, kumakain. Gustong-gusto niya nag-multitask eh. Gustong-gusto niyang pati siyang may ginagawa. Wala eh, hindi mo siya mapipirme talaga. Lalong-lalo na siya. Pero ngayon, pag mealtime, maganda lang siya na na-appreciate mo yung niluto mo, ay masarap pala. Ganun. Buti ngayon parang natutunan niya na parang may joy dun sa pag-appreciate lang ng upo ka, kakain. Yung respect for the food, for the meal. Diba? Di ba ganyan yung mga Japanese? Di ba sa Japan, hindi normal yung eating while walking. As in, kung kakain ka, tas nasa labas ka, maghanap ka ng park, upuan, umupo ka doon. Tapos doon ka kumain. Kasi parang bilang respect doon sa gumawa ng food mo. Naging ganun na yung philosophy ko. Na oo nga no, mas na-appreciate mo yung mealtime and yung food kapag ka binibigyan mo siya ng tamang attention. Yun. And nawa-watch mo kung gaano kadami yung pumapasok sa katawan. Kasi hindi ka na-distract. Number 8, do count calories. Na-discuss na namin to dun sa previous video, pero reiterate lang namin kasi sobrang effective nito. Always check kung ano yung calorie count ng mga kinakain natin. So, dapat alam natin kung gaano ba kadaming calories yung pumapasok. Kasi, again, at its core, weight loss is all about taking in less calories than what our bodies can burn. Di ba may nutritional information sa likod ng mga packaging? So, chinecheck namin gaano ba karaming calories to per serving, gaano ba kalaki dapat yung serving niya. Para ma-watch namin kung gaano dapat lang kadami yung i-consume natin. So, paano kapag wala namang packaging? Kunyari, niluto lang ng nanay mo, di ba? So, meron kaming special weapon! Tadaan! So, ito yung food weighing scale. Tinitimbang namin yung food namin dito. Marami kayong mahanap online na sasabihin nila kung gaano karaming calories sa specific serving. Kunyari, pag 100 grams ng menudo, ilang calories yun? For example, 150 grams. We make sure namin na 150 grams lang yung kakainin namin na ulam. So kahit Pinoy food, meron kayo makikita online. Siyempre hindi siya eksakto, pero somehow it gives you an idea. Para mabigyan kayo ng estimate, diba? Yun yung important naman dun. Number 9, don't forget to indulge. Meron kaming nami-meet, nakikita nila, oh, ang laki ng pinayat mo, siguro hindi ka na nagsisweets. Pero actually hindi. Lagi kaming may dessert. Every meal namin may dessert. Whether chocolate, leche flan. Pero
Ang difference talaga is, kagaya yung sinasabi namin, portion control talaga. Kung dati, in one sitting naubos namin yung isang lianera na leche flan, ngayon, 2 days yon, hanggang 3 days nga umaabot eh. Hati pa kami doon. Hati pa kami doon. Kung gusto nyo mag-dessert, dessert. Kung gusto nyo mag-cake, kumain kayo ng cake. Pero yun nga, huwag nyo siyang kainin in one sitting. Oh, wag naman yung buong cake yung kakainin nyo ng isang meal lang. Kumuha kayo ng slice, kainin nyo siya. Go lang. Kasi, the more na pinipigilan mo yung sarili mo, lalong lumalakas yung craving. So, kamutin mo yung kati na yun. Diba? Na-realize ko rin sa sarili ko na hanggat hindi ako nagda-dessert, kakain lang ako ng kakain. Para siyang period. Para siyang punctuation mark sa end nung meal, yung dessert. Na sinisignal niya sa sarili mo, sa utak mo, na ay tapos na. Ito na. Finale na to. Number 10. Do brush your teeth right after meal. Yun. Ito, trick ko to talaga. After kong kumain, magtutoothbrush agad ako para mapigilan ko yung sarili ko na kumain pa ulit. Kasi di ba nagbabago yung lasa pagkatapos mo mag-toothbrush? Tsaka parang nalinis mo na yung bibig mo eh. So ayaw mo na siyang dumihan ulit. Number 11. Don't act on cravings immediately. Ibig sabihin yan, kung meron kayong biglaang cravings, kunyari in the middle of the night, nag-isip kayo, kasi lagi nangyayari din sa atin to eh, parang gusto ko ng fried chicken in the middle of the night. Huwag kayong agad-agad magpapadeliver ng chicken o kaya bababa sa convenience store, bibili kayo ng fried chicken, pupunta ng fast food. Hintay lang kayo a little bit, tapos tingnan nyo, most of the time, mawawala yan. I-distract nyo lang yung sarili nyo. Either iinom ako ng tubig or mag-cha-cha ako, tapos mawawala na siya. Or kahit mag-brush lang ako ng teeth, mawawala siya eh. Yung craving na yun. Basta wag agad-agad. Hintay lang kayo. Manood kayo dyan. Mag-Netflix kayo or something. Mawawala yan sa utak nyo. Ngayon, kung pagising nyo kinabukasan, may craving pa rin kayo, edi sige, go. Baka naman talagang hamit na talaga kayong mag-fried chicken eh. Pero, most of the time, mawawala yan. Kailangan nyo lang pigilan yung sarili nyo ng mga 30 minutes. Bigyan nyo yung sarili nyo ng time para alisin yung mga ganyang thoughts. Sure. Ikaw ba? Ano yung usual cravings mo? Usual cravings ko talaga, burger, fries, or junk food, chips. Pero yun nga, ever since nag-start kami mag-diet, mag-portion ng meal, and i-control yung food intake namin, nawala siya. And number 12, don't starve yourself. Ito yung pinaka-pitfall ng mga nagda-diet eh. Yung ginugutom nila yung sarili nila, hoping na papayat sila. Pero, ewan ko sa inyo, pero sa akin, kapag ginugutom yung sarili ko, tapos talagang gutom ako, ang susunod ko na gagawin is mag-overeat ako. Doon ako napapadami yung kain eh, pag gutom na gutom ako. Totoo naman. So, huwag nyo hayaan yung sarili nyo na magutom masyado. Dapat regular pa rin yung pagkain. Kinokontrol nyo yung sizes ng food, kinokontrol nyo yung amount na pumapasok sa katawan nyo, pero hindi nyo sinastarve yung sarili nyo. Yun yung nag-work sa akin na talaga na hindi ko hinahayaan yung sarili ko na magutom. Guilty naman ako nung first ko mag-diet, nung around 2013, na parang yung ginawa ko, kakain ako ng lunch tapos di ako mag-snack. Tapos yung lunch ko, sobrang konti lang. Pagdating ng snack, gutom na gutom ako. Pipigilan ko yung sarili ko. Pero yung pitfall nga talaga nun is pagdating ng dinner, wala na. Parang Fiesta. parang guilty uli bago ka matulog. Parang, dami ko naman nakain, ganyan. Oh, ganun na naman bukas. So parang wag niyo gawin. Don't starve yourself. Kumain kayo. Kung gutom kayo, kumain kayo. Kahit konti lang, kumain kayo. Yun! So yun yung mga tips and tricks natin para maiwasan ang pag-overeat. Gusto lang namin i-highlight na itong mga shinare namin sa inyo, we're not saying na these tricks are gonna work for you or na ito yung mga dapat gawin. We're just sharing na ito yung mga ginawa namin and nag-work siya for us. So, personal lang siya. So, it's up to you kung ano bang gusto mong mangyari, gayahin mo kami or hindi, o kung bahala kayo sa buhay nyo. Basta, sinasabi lang namin, ito yung ginawa namin. And it works for us. Yun. If hindi nyo pa napanood yung previous video namin kung saan namin shinare yung iba pang mga tips namin, panoorin nyo na. Or, Subscribe to our YouTube channel by clicking the subscribe button and hitting the bell icon for instant notification para sa aming mga future uploads.
For more content from us, you can find us on various social media channels, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Just look for @thepoortraveler or /thepoortraveler. Single L lang. And you can also find us on Spotify, Google Podcasts, and Apple Podcasts. Meron kaming podcast. Hanapin nyo lang yung The Poor Traveler Podcast. Yun. So, that's all for now. See you again next time. And remember, plan smart, travel safe, and make every food trip Worth worth it! it! Bye-bye! Bye!